2023. Sa oras na 7:27 ay kasama niyo na ang cool na Angkol. Angkol Dagol. Ayaw, Cool, mata pa ko, cool. ayaw ko mata pa ko At siyempre, hindi nag-isa inyong angkol kasama ng hot na tita sa balat ng Great Wall of Bacoor. May picture siya dun eh. Kaya naman pala hindi makadaan. Nakaharang yung Fortuner niya dun. Baka walang hiya. Yung comment ng mga tao. Yun po ang dahilan. Kaya hindi pa nadaanan. Pero ngayon, nadadaanan Daanan na. Pwede ba din Ito naman? na siya. Tita Tanya Chinita! magagawa laging natutulala tuwing lumalapit ka Daanan kita. Boyet Parang hindi ni 2023. Uncle Boyd, pero may nanghiram. Uy, Carl! This morning sa mga nagmamaneho Yep, ng I know. Grab drivers nato Yes. diha, mga taxi drivers na True. nakatutok, mga truck drivers na humaling kay Tita Tanya, pati ang kanilang Humaling ba? Oo, pati yung kanilang pahinante. Wow. Si Maki Angara, grab yan ha. Michael Gamboa, Binaya, Jerome Bartolo, grab din yan. Wow. Salamat sa inyong Dagan lahat. salamat mga angkol. Mga angkol at syempre ito nga tits. Call. Dahil ngayon Go. pag December, sinasabi nila may mga bonus, may mga 13th month na Yes. natatanggap, kaya naglilipa na din ito mga scammers. Oo. At alam mo ba yung naging biktima? Mga Hindi. biktima ng scammer na ito ay napakatapang ng mga scammer na to, mga sindikato na to, kasi ang binibiktima nila mayor, governor, mga Ay, ang government tapang! official. Ang tapang nga. Alam mo, anong modus? Anong modus? Siguro ang ganda magbihis niyan. Hindi, ang modus nito, Anong tits, modus niyan? tatawag Okay. via phone call. Aha. Kaboses ni Secretary, DILG Secretary Benhur Abalos. Hala, voice Sasabi- actor. Sasabihin niya, voice actor, sasabihin niya na... Sabi ko, nice. Sabihin niya, Natutuwa sample. ako. Oo. Oo, sige. Kunyari, Di ba nga, ikaw si Mayora. Sige, Ikaw si Mayora. ako si... Bong. Bong. Si Sec Benhur. Kunyari lang. Sige. So para makaano ako sa'yo. Sige. Makapandekwat ako sa'yo. Ready? Okay, so ganito yung ginagawa nila ha. Alright. Hello? Hello. Ako si Secretary Abalos. Hindi ko tinatanong. Ganun ba? Secretary ako ha. Mayor ka lang. Ma'am. Ay, ano po mapaglilingkod ko sa inyo, Secretary? Salamat po. Saan niyo po nakuha ang number ko? Secretary ako, ma'am. Oo. Kailangan pa ba i-memorize yan? IT po ba ang Secretary? May hacker ako. Amin! Ay, tinatanong mo kasi, ma'am. Ma'am, kasi ganito. May isang truck ng bigas ako ipapadala dyan para sa Isang munisipyo truck nyo. lang? Ang laki po ng Bacoor. Okay, ginawa ko ng 2 truck. Okay. Make sense, Kaso, make sense. nasiraan. Nasiraan? Magpadala lang kayo ng pera, ma'am, para maipaayos natin at maituloy ang pag-deliver ng mga bigas dyan sa inyong lugar. Okay, unang-una, number 1 po, Secretary, hindi ko sinabing padalahan mo kami ng bigas dahil meron naman po akong binibigay na ayuda sa akin na sasakupan dito Baka sa nakalimutan Luzon. nyo, ma'am, na ako ang secretary, kaya Oh, bakit? Yun nga Secretary, pero hindi po kayo nag... Kailangan lang kahit mga lang, ma'am. Ano ba Magkano naman? po ba pang gas? Mga 300,000. Papayos yung truck eh. Ano to, barko? Papayos yung truck. Ano, bili na lang ako ng bagong truck ko. Ma'am, At makakabili po ng... Ma'am, Secretary, ng ako, isang ma'am. truck ng bigas yung 300,000 po. Ma'am, secretary ako, kaya magbigay Wala po ka na. akong pakialam. Kailangan ko po. FaceTime po tayo para makita ko po yung mukha nyo. Kung Ma'am, talagang magbigay kayo, ma'am, dahil- FaceTime po, FaceTime. Kahit kaboses po. Kasi kung di nyo Walang matanong. FaceTime yung cellphone ko, ma'am, kasi 3310. Kala ko Secretary kayo. Ma'am, Loki. Video call po tayo. Video call po. Sige po. Okay, what you wearing? Drop it to the flow, drop it to the flow then. Nali. Gusto mo video ko. Oh. Ready na ako.
Kaya yun ang ginawa, Tits. So, siyempre, papanggap kaboses na kaboses ni Secretary Abalos. So, siyempre, itong mga governor at mayor na napaniwala niya. Kasi siyempre, paano mo ba paniwala yung isang ganyan eh? Napaniwala ba? Napaniwala talaga na may nagbigay din ng pera para magpadala di umano yung truck. So, yun. Ang Sa- tip ko sa ganyan, sa mga mayor tsaka governor ba, binigyan ng tip yun. Oo. Yun po, ile-legit check nyo Oh, po. ayun. Legit Legit check. check. Sa akin po unang-una, hindi, manghihingi pa ba sa akin ng panggas? Wala ka bang budget panggas? Hindi yun magaling talaga magsalita ng mga scammer, Tits. Sa bagay. Diba? Sorry, pero kahit ako, ikaw, ilang ako beses pa- ka na na-scam. Pero natuto na ako, Col. Oh, pero na-scam ka. Drop it to the floor then. Bago ka natuto, Tama, na-scam ka ako, rin. na-scam ako, tama. So legit check po, for example, tatawag ay yung truck po saan ng banda. May mga batos ka naman dyan, papuntahan mo, or may kilala ka ba dyan sa area, tignan mo kung may truck na nasira. Yes. Kung wala. Yes. Hindi mo rin maipagka-illustrate kasi magaling nga voice actor, Plus, kaboses. ang mga mayor natin, mga city officials natin, and provincial officials natin, wala nang time yan to legit check eh. Oo, Wala nang time eh. Oo. enticing, padalhan 2 truckload ng bigas Oo. para sa mo. Pero kung ako talaga, yun talaga, legit kung ano yung mga tinanong ko, Oo. yun talaga itatanong ko. Ay, bagay na Sinabi ko bang padala? No. Ma'am, ako yung sekretary, ma'am. Grabe ka naman, ma'am. Yan nga eh. Kasi Sekretary ka kung hindi mo pero... rin pwedeng gaganyanin, baka totoo nga naman na si sekretary, tas ginanon mo, di ba? So, Hindi, sa akin, ang Oo. isang payo ko pa dyan, sabihin ko, sige, magpapadala na po ako. aba. Pero tapos ibababa na, tapos saka ako magpapa-legit check. Oo, Ganon. di ba? So, galing talaga Pwede na ba? nito. Pwede na ba? Pwede ka na ano ka muna. Ano pwede sa kanya mag-ano? Anong kanor? Mang kanor? Iski chairman. Hindi pwede muse? Iski, ha? Vice muse? Vice, mag-muse ka. Wala naman. Muse sa basketball na naman. Vice cam ka na naman. Di ka talaga natuto. Drop it to the floor then. Wa. Ayan. So ito mga nahuli naman yung suspect at ngayon iniimbestigahan sino pa yung mga kasabwat ng sindikato na ito. Nakakainis itong mga sindikato na to. Sakit sa ulo. Yung mga sindikato? Oo, parang kuto lang, sakit sa ulo, sarap tirisin. Oo nga, yung kuto. Yung sindikato. Ang galing talaga. Ini-imagine ko nga baka naka-Amerikana pa yan eh. Yung sindikato. Yung kuto. Kinakain ng unggoy. Yung kuto. Yung sindikato. Ay, tama lang. Dapat Dapat lang. Ba- Kasi babawasan na yung mga yan. yung sindikato. Yung kuto. Lalo ngayong magpapasko, ingat po tayo dyan. Sa sindikato. Sa mga kuto. Ano, tumalon sa buhok mo. Yung kuto. Yung sindikato. Pero may mga shampoo naman para maalis yan. Yung kuto. Sa sindikato. Yung sindikato. Sindikato. Kaya nga eh. Nagkajowa ka na ba ng ganyan? Na sindikato? Kuto? May kuto. Ew. Ew. Uy, pasintabi sa mga kumakain dyan, ha? ng kuto? Drop it to the floor then. Uy, kaniri kayo. Yung kuto? Sarap pala. Ng kuto? Oo. Yan. Honor. Kala ko ang sarap ng sindikato, Mang Kanor, pati sindikato. Uy! Ay, nako. Sindikato na sinama mo na sa listahan, ha? Ay, nako. Uy, nasa watchlist na. Yung sindikato? Yung unggoy. Ay, nako. Kamukha ni Mang Kanor. Yung sindikato? Yung unggoy Ay, nga. oo naman. Kasi mabuhok eh. Yung unggoy? Yung kuto. Ano dyan ang sikat na shampoo dyan? Lice Alice. Para alis kuto. Alice unggoy. Alice unggoy. Sinabing unggoy, sa akin ka nakatingin. Nabastusan na Hindi to. naman. Oh. Makano-relax ka lang dyan. Shout out sa lahat ng Sindikato? ng unggoy. Diba? Hindi ako iimik. Good morning! Morning, susunod na po, tambalan! Kuliana! And Chris Chuper! Salamat sa mga naminaw ka na to. Og natay 12 days na lang. Pasko na! Nagkasalamat sa inyong pagpaminaw. Sa Ano ba yan? Pasko na? Wala pa akong official na announce na jowa. Woo! Pero hindi naman ako nagmamadali. Ay, nako. Maraming salamat sa pakikinig sa ngalan ni Tita Tanya Chinita. At cool na Uncle the
Tagol, Nakaloya. Ito po, station number 1, 90.7 Love Radio. Feel Good good morning. Christmas.